So ayan, good morning mga par. At dito pa rin po ako ngayon sa bahay kasi hindi pa ako makabalik dun sa site. At may mga ginagawa po kasi dito sa sa bahay kasi mag-okasyon nga po. Bali magluluto muna ako ng almusal namin na pansit. At magpapahakot nga ako dyan sa likod kasi natutubigan yan. Para pag po, sa okasyon may malatagan yung yung mga magagawa, mga mag-chop ng ng karne. At ito po yung yung lulutuin ko ngayon na almusal namin. Tapos pag almusal, maliligo muna ako bago maghakot ng panambak. Right? At ayan po, gagiyatin ko na yung kamatis. Para masarap po kasi yung pancit pag may kamatis. Sa akin lang na style. Huwag ko sa ibang nagluluto. Kasi kanya-kanya naman tayong style pagluto. Lahat naman ang tao marunong magluto pero kanya-kanyang technique. Yan. Yan pancit bato. Yung pancit bato po yan. Good. Simpleng lang. Simpleng lutuan. Yan po yung sikat dito sa Bicol. Dito sa probinsya namin. Pancit bato. Ngayon lang muna po yung mga vlog habang hindi pa po ako babalik. Kasi nga naasikaso. Pasensya na po kayo kung di ako nakakatulong dun sa kumain dun kaya Arika. Hindi na kayo i-touch sisisali na uli. Ayan. Good morning. Good morning. Ay, kami ka sa vlog natin. Good morning. Ay, mga parang bison. Tumahan mga pare. Ano bang dede? Ito po yung anak ko, tsaka ito yung anak ni Bayaw. Kami nag-aasikaso nito. What? Hindi ko salas. At ito, pinapaint ko na po yung kawali. At ito yung mantika. Baliging isa. Para tubig. Para hindi yung tubig. Me! Yun. Easy content muna po tayo. Habang wala pa dun sa balatan. Pero pag wala na po akong wala. Matan po. Pag wala na po ako dito naasikaso, babalik na po ako dito sa balatan. Ngayon po sana, babalik na sana ako kaso may may gagawin ko pala. Easy content lang muna, luto-luto, tapos kung ano yung ginagawa dito. Pasensya na po kayo, kung hindi ako nakakatulong doon. At ayun, dito, pansit ba to? Pansit ba to? Hindi.
Yun. Lagyan natin ng kamatis. Yan po. Ah, 20, ano? Sabado, 20 na. Kapag natapos na namin yung, ano po, yung mga inapit ako, baka lunes po. Doon na ako sa ano, Balacan. Gusto-ritin ko na lang yun. Tapos baka sa mga pag malapit na, babalik ulit ako dito. Nagluluto kami ng pangino. At ngayon, lagyan ng puyo na tubig. Yung almusal, yung kanin. No seasonal liquid. Kung wala namang yung ganito, kahit wag na. Hmm? Di naman mga. Wala. At yun po malapit ng kumulo. Pag kumulo po yan, lalagay ko na po yung pansit. Dili. Yun. Ate, kumukulo na. At okay na rin yung kanin. Pagkaluto ito, maliligo muna para malakas ang maghahakot. Ayan po. Lagay na yun. At sa pagluto po pala ng pansit ba to, huwag nyo munang masyadong timplahin yung sabaw. Kasi yung noodles niya, medyo maalat-alat po ito. May lasa na. Kaya pag nalamihan nyo po ng ano, ng toyo, umaalat po siya. Kaya dapat pag ano, tansyado lang. Pwede nyo timplan kung nakalagay nyo na po yung lalagay nyo na yung ano, yung pansit. Nakakalak po kayo magtimpla. Sa masarap po dito, ano, binibilad yung pansit bato bago lutuin. Gusto mo ang sabaw? O ano lang? Gisalo? Sabaw. Sabi ng asawa ko, lagyan ko raw ng sabaw. Yung may luto nito na gisado lang. Pero mas masarap nito kung may atay. Yung sahog na atay, atay ng manok. Okay. Sahog na. Kahit walang sahog yan. Nasa nagluluto po yun. May sahog mo wala.
Lagyan ko nung lutuan ng bitong ka ng ano. Meron sa mga dagdagan ko pa, okay na to. Hindi pa. Inilaga. Masarap yung isa sa kanila. Ayos na. Adjust ang tubig. Tignan mo yan. Yan lang muna yung ano content. Sana okay na po yung ano, sana gumaling na rin po yung asawa ni Kuya Gatcho. Magaling ka, te. Kuya Gatcho, laban lang. Pray po tayo na gumaling na yung asawa niya para makabalik na rin si Kuya Gatcho dun sa trabaho. Tapos, siyempre, makalabas siya sa hospital. Kasi mahirap lumera sa hospital. Alam mo, huwag namin sa bawal. Yan po. Venus Prada. Venus Prada, kung gano'n. Ganyan na po yung itsura niya. Yan. Ganyan lang, tipid-tipid. May nagtitinda naman dito po sa amin po ng ano, pansit. Naluto na. Kaso, yan, 1/4. Magkano lang yung 1/4? 12 pesos. Lutuin ko, ilan yung makakain? Ako, asawa ko, si Bayaw, dalawang anak. Yung kinan ko, marami. Ika sa bumili ka, magkano? 10 piso. Magkano ilan kami? 60. Tumang tayo ito, 12. Tipid-tipid lang. Ito yung discount na dito sa Bicol. Bili ka. Kung puro bili, wala. Walang ipon. Yun, yan. At ayun po, nakaluto na po ako ng pansit. Bago ko magkakain, maliligo muna po ako. Para ganado. Tapos may gagawin po. At ayan po, bagong ligo na po. Tapos, kakain na. Tapos mag-aakot na ng ano, mga buhangin. Alright. At yun mga par. Bali ito yung pinapahakutan namin ng ano, ng mga buhangin galing sa sapa. Kasi dito po maggagawa nung magluluto para sa kasal. Yan yung mga panggatong na ano na yung tambak na. Tambakin yung panggatong dyan. So, dito yung magluluto. Ito po pinakot na to. Bali halagang 2 plus na to. 2,000 plus na. Kasi natutubigan. Lalim ng tubig dito pag umuulan. Ano. Kailangan tambakan kasi baka biglang umulan. Kasi konting ulan lang, talagang tubig. Minsan nga lumalagpas dyan sa kalsada. At dito yung dating bahay nila, ano, nila misis, bahay ni Bianan. Tapos, laging pinapasok kami yan ng tubig nung dyan pa kami nakatira. Tapos, ito pinagawa nung kapatid niya, ate niya. Tapos kami yung tumira. Kaya, ayun. Ganyan lang muna yung vlog ko. Pakakot na ano, buhangin. Alright. Ano yung unang akot? Pinalasan muna ni Bayaw. Isang sako, 5 piso. Doon lang yan galing sa sapa.
Akot Panambak. Titingnan natin yung ano, kinukuhanan. Yan. Bali dito sila kumukuha. Tapos dinadala dyan. Inahakot naman namin. Yun. Dito sila kumukuha ng mga buhangin Panambak. Siguro mga nagpahinga siguro. Baka nag-snack. Bali kakarga ko na rin dyan sa kulong-kulong ko. Alright. Mga bulag at tira. Buhin mo na. Ha? Buhin mo na. Ubus na yan. Ubus na ako. Oo. Grabe.
46 na. Ay, nagbablak ka din dyan. Bakit? Kaya nagkakin. Pwede ito sa unang karga, no? Ilang 46 na rin. Kapit. Kapit daw, 46. Okay ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tayo yung mga mga nagsasako ng buhangin, panambak. Yo yo yo. Shout out. Bruce. Shout out. Ano? Yan. Ban. Oh, yun na, nangyari.
Alis ka dyan. Amin, amin. Ito yan. Naka 45 na sako na po kami. Mali 200 na sako yan. Ilan yan? 215 sako, naka 45 pa lang kami. Papakita ko po kung saan nakaabot na yung 45 pieces na sako. Ayan. Dito kami simula. Ito na yung inabutan ng 45 pieces. Yung dyan. Pero dapat makaabot dyan sa sa baba na yan. O dito dati na itong inakot nung isang araw. Hindi ko na ito na-videoan. Nasa 2K plus to. Napakalalim po niyan. Yan yung natambakan. Kaya ito. Lalim yan. Kumbaga, lagpas tuhod po yan. Pag may tubig. Alright. Papakita ko na rin yung minarinate namin kagabi na karpa. Yan na po. Niluluto ng asawa ko. Yung kasama niyan. Nilagay lang sa rate. Ayan, ulam namin. At siguro yung munggo baka mamaya na lang. Right. Niluluto niya na Pakita natin yung yun. Napakasarap. Yun. Manok. Oh. Paring manok. Ame. Baka lang ba? Ayan, kaya ko lang.
tao, Mi. Ang tao. Kami ang barangay. Yes. Ayang palunggay. Ano? Nagbalto ko. Pinamit ko na kayo. Ano yung damit? Ay, ha? Ano yung oras pa? Oh. Tao, dami yung short, yung damit. Tawag mo si Ate Ile. Ate Ile, ligo na kayo, Ate Ile. Matampo na muna.